Matagal na sarado ang lumang paaralan sa bayan ng Santa Monica. Matapos masunog ang lumang building nito, 10 taon na nakakaraan. Pero sa tuwing alas 12 ng gabi, may mga residente raw na nakakarinig ng mga bata kumakanta mula sa loob. Isang grupo ng vlogger na sina Renz, Micah at Jolo ang nagpasya na pasukin ito para sa content. Bitbit nila ang flashlight at camera. Sabay sabing, kung may multo rito, magparamdam kayo. Habang naglalakad sila sa lumang koridor, may narinig silang mahina, parang tinig ng bata. Tay, dito lang ako. Nagkatinginan silang tatlo. Wala namang kuryente, pero may isang classroom na biglang lumiwanag. Tila may ilaw ng lampara sa loob. Dahan-dahan nilang binuksan ang pinto. Sa gitna ng silid, may batang naka-uniforme, nakatalikod, at kumakanta. Nangakmang lalapitan ni Micah. Huminto ang kanta. Dahan-dahang lumingon ng bata. Wala itong mata. Puro sunog ang muka. At mula sa likuran nila, isa pang boses ang bumulong. Kailangan namin ng kasama. Halos mabitawan ni Micah ang kanyang flashlight nang makita ang batang walang mata sa loob ng silid. Napatras sila ni Renz at Jolo, ngunit biglang nagsara ang pintuan sa kanilang likuran. Malakas itong sumampal at nag-lock na parang may sariling buhay. Wala naman tao dito, di ba? Bulaslas ni Jolo habang hawak ang kamera. Nanginginig ang kamay nito pero patuloy pa rin nagre-record. Muling nagsimula ang awitin ng bata. Ngunit ngayon ay mas malakas, tila may kasabay na koro ng mga tinig. Sa kisame, unti-unting lumiwanag ang mga itim na anino. Gumagapang pababa sa dingding, parang mga kamay na gustong humablot. Napatili si Micah nang maramdaman ang malamig na daliri na humawak sa kanyang balikat. Paglingon niya, wala siyang nakita, ngunit naiwan ang markang uling sa kanyang balikat. Parang sinunog ng apoy. Guys, hindi na to content. Kailangan na natin lumabas. Nanginginig na sabi ni Renz. Sinubukan niyang buksan ang pinto. Ngunit nanigas ito at parang may humaharang mula sa labas. Maya-maya, napansin nila ang batang walang mata na dahan-dahang lumalapit. Habang papalapit ito, unti-unti ring nagiging malinaw ang mga sunog na bata sa paligid. May nakaupo sa armchair. May nakatayo sa gilid ng bintana. Lahat sila nakatingin sa tatlo. Kasama. Sabay-sabay na tinig ang narinig nila. At sabay-sabay na nagpatay ang lahat ng ilaw ng kanilang flashlight. Nagtilian sina Micah at Renz nang sabay-sabay na namatay ang kanilang mga flashlight. Ang tanging ilaw na naiwan ay ang pula at kumikislap na recording light ng kamera ni Jolo. Guys, hawak-hawak tayo. Huwag maghihiwalay. Sigaw ni Renz, ngunit sa gitna ng kaguluhan, may malamig na hangin na dumaan sa paligid nila at biglang nawala ang kamay ni Jolo mula sa kapit nila. Jolo! Sabay sigaw ni Micah at Renz. Tanging yabag at hingal lang ang kanilang naririnig mula sa dilim. Biglang nagbukas ang ilaw ng isang silid sa dulo ng pasilyo. Nandoon si Jolo, nakatayo. Hawak pa rin ng kamera. Ngunit kakaiba ang ekspresyon nito. Parang wala sa sarili. Nakangiti ng malaki at nakatitig sa kanila. Jolo, halika na.
Alis na tayo dito. Iyak ni Maika. Ngunit hindi gumalaw si Jolo. Sa halip, ibinaba ito ang kamera at itinuro ang upuan sa harap ng silid-aralan. Unti-unting umangat ang mga upuan at isa-isang umupo ang mga aninong bata, nakangiti at kumakanta ng parehong malungkot na himig. Tay, dito lang kami. Nang muling silipin ni Renz si Jolo, nanlaki ang kanyang mata. Ang mukha nito ay nagsisimula ng matunaw. Unti-unting nagiging parang sunog na laman. Eksaktong katulad ng mga batang nakapaligid sa kanila. Anong nangyari sa'yo, bro? Nanginginig na tanong ni Renz. Dahang-dahang lumapit si Jolo. Sabay sabing, huli na para umalis. Kasali na ako. At bago pa makalapit si Maika, biglang sumara ulit ang pintuan at naiwan silang dalawa ni Renz sa labas ng silid. Habang unti-unting nawawala ang boses ni Jolo sa kabilang panig, nanginginig si Maika habang pilit na binubuksan ang pinto kung saan naiwan si Jolo. Buksan mo to. Hindi natin siya pwedeng iwan. Sigaw niya, ngunit hinila siya ni Renz. Halos mabaliw sa takot. Hindi na siya si Jolo. Kailangan na nating makaalis. Sabay silang tumakbo sa madilim na pasilyo. Umaasa na may lalabas na daan. Ngunit habang papalapit sila sa hagdan, may tumambad na malamig na hangin at biglang lumitaw ang isang matabang babae na kaputi, duguan ng palda at nakayuko sa kanyang kamay. May hawak na stupid toy na sinunog ang kalahati ng muka. Naglalakad ito papunta sa kanila at kasabay na yon bumagsak mula sa kisame ang dugo. Bumabaha sa sahig ng pasilyo. Ang bawat yapak nila ay lumulubog sa malapot na lupa. Hindi ito totoo. Bulong ni Maika. Lumapit ang batang babae. Sabay nag-angat ng muka. Ang labi nito ay punit-punit at mula sa bunganga ay bumagsak ang dila na parang nabunot. Humakbang ito palapit at biglang naglaho. Bago pa sila makapagtaka, nasa likuran na nila ang malaking anino. Higanting hugis ng guro na sunog din ang katawan. Hawak-hawak ang isang malaking metro. Itinutok nito ang matalim na dulo kay Renz. Hindi kayo makakasama sa klase. Bulong ng tinig na parang nagmumula sa maraming bibig na sabay-sabay. Nag-angat ng tingin si Renz at bago siya makailag, biglang bumaon ang matalim na metro sa kanyang balikat. Napasigaw siya sa sakit habang bumubulusok ang dugo pababa sa kanyang braso. Sumigaw si Renz habang nakabaon ng matalim na metro sa kanyang balikat. Pilit niya itong hinuhugot, ngunit bawat galaw ay nagpapadagdag ng sugat at dugong umaagos sa sahig. Maika, tulungan mo ko. Daing niya, nanginginig at halos mawalan ng malay. Natatakot si Maika sa gitna ng pasilyo. Nanlilisik ang mata sa takot habang nakikita ang mga anino ng bata na dahan-dahan lumalapit mula sa lahat ng silid. Ang mga mata nilang walang laman ay nakatutok sa kanya. Sabay-sabay na kumakanta ng nakakasulasok na himig. Dito ka na lang, huwag ka nang umalis. Niyugyug niya ang dulo ng pinto ng koridor, pero nakakandado ito. Tanging dalawang opsyon ang natitira sa kanya. Bumalik para kay Renz o tumakbo mag-isa bago tuluyan lamunin ng mga anino ang buong pasilyo. Maika, please. Halos paos na boses ni Renz. Nangingilid ang luha. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento at huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong kwentong aswang.